Abangan indong programa kada Sabado, alas 10 sundo alas 11 nin pagkaaga. Ang weekly online community forum kan Hapot Mo, Simbag Ko. Live hali sa siyudad ni Naga, uya na si Abogado Juan. A wonderful Saturday to one and all. Sa gabos po naginanyog sa Naga, sa Bicol, asin sa enterong Kinaban, maray na pagkaagang Sabado. Ngunyan po, iribana na naman po kita, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Didi po sa programang Hapot Mo, Simbag Ko Weekly Community Forum. Asin ngunyan, makakaibanan ta po ang mga tao sa likod kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, asin po sa pinakainot na business week dati, ngunyan business month, pigapunta po ngunyan na Bicol Business Month. Asin makakaibanan ta pong inot ang chairman, no less than the chairman of the 2020 Bicol Business Month, si Engineer Randy Aman, asin arachan po mismo ang presidente kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Ang urulayan ta po ngunyan, manungod po sa negosyo, sa business, ano na daw ang nangyayari talaga sa tao kan pandemya ngunyan. Grabe po ang kadipisilan, grabe po ang adjustments na ginigibo po. Data aram kung ano po ang padumanan kan futuro kan pagdinegosyo dito po sa Naga, sa Bicol, sa Pilipinas, ninhuli po sa COVID-19. Ang negosyo po baga saro sa talagang lifeblood. Iyo po ang talagang nagbubuhay kan sa tuya pong ekonomiya. Asin iyan po pag-uurlayan ta, ang negosyo ba baga buhay pa o ano na ang futuro kay ini. Sa liwat ini po si Abogado Juan. Mabelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko Weekly Community Forum. Halos wala pa rin daw pumapasok na kita sa ilang negosyong nagbalik operasyon ng mag-general community quarantine na. Bilang tugon ng Department of Trade and Industry o DTI, may pautang sa mga maliliit na negosyo. May unang balita si Oscar Oida. Kung baga sa sasakyan, pumupugak-pugak na. Ganyan inilarawan ng negosyanteng si Brian D. ang kanyang lifestyle apparel company na bagamat patuloy na tumatakbo sa ngayon ay kinakapos na raw at di na matiyak kung hanggang kailan tatagal. Bunsod ng lockdown, wala raw kinita ang kanilang 50 outlets na karamihan nakapwesto sa iba't ibang mall sa Metro Manila. At ngayong GCQ, bagamat bukas na ang ilan nilang branch, almost all branches, zero sales. Kasi it's expected, walang benta ngayon dahil takot yung mga tao pumuntang malls. Buti na lang may savings sila, kaya patuloy nilang napapasweldo ang kanilang mahigit 100 empleyado. Ang problema, Sa mga susunod na buwan, nakita namin talaga na mababa ang sales. So doon tayo may hirapan dahil doble po eh. Meron tayong babayaran sweldo, tapos yung aming binabayaran sa malls. So mukhang it would be a very, very hard na masusunod na buwan para sa aming kumpanya. ngayon, nagbebenta na lang sila online at gumagawa ng mga PPEs para makasurvive. Isa lang ang kumpanya ni Brian sa napakaraming negosyo sa bansa na naghihingalo bunsod ng pandemya. Ang DTI may ginagawa na raw ng mga paraan para matulungan ang mga small at medium enterprises. Tuloy-tuloy ang pagbibigay nila ng loan mula noong May 25. Yung procedure po is very simple. Actually, pumunta lang sila sa website ng Small Business Corporation at nandun yung application form. At saka may mag-a-assist sa kanila. Ang mga micro-industries na may 3 milyong piso pababa ang assets, maaring makautang mula 10,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Yun namang small industries na may 3 million to 50 million na assets, maaring makahiram hanggang 500,000 pesos. Wala raw collateral sa pautang. 6% per annum ang interes na payable in 2 years. Ang maganda pa raw dito,
uumpisa yung payment after may 6-month pa na grace period. Okay. So hindi ka pa magbabayad ng 6 months pagkakuha mo. Nakalagay sa kanilang Facebook page ang link para makapag-apply online. Maaari rin tumawag sa hotline na 8651-3333 para sa iba pang impormasyon. Business at mayor's permit lang daw ang kailangan para makapag-apply sa loan. Pero kung mababa sa 50,000 pesos ang uutangin, kahit daw barangay certificate lang, ay pwede na. Yan ang unang balita. Oscar Oida, buong puso para sa Pilipino. Berta po kita sa programang Hapot Mo, Simbagko Weekly Community Forum. Ini po si Abogado Juan Giraray, kaibanan po nindo. Makakaibanan nindo sa laog ng sarong oras hasta alas 11 ng pagkaaga. Salamat naman po sa GMA News TV for that playback. Saro pong very informative na news para po sa kaaraman kang kagabsan. Ngunyan, primero ta pong guest, iyo po ang mismong chairman kan 2020 Bicol Business Month. Saro po siyang direktor kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, MNCCI, graduate of Civil Engineering from the University of Nueva Cáceres. He is the owner of TNA Builders, the president of Real Estate Brokers Association of the Philippines, Naga Camarines Sur Chapter. He is also the auditor and chairman of this year's, as I've said, Bicol Business Month. Welcome sa programa, Engineer Randy Aman. Salamat po and maray na aga po sa gamos na naghihinanyog digdi sa 95.1 and sa Hapot Mo, Simbagko, ni Abogado Juan. Well, live na live po kita sa Facebook, share man po sa 95.1 Home Radio Naga. Kaya tutok lang po kita hanggang matapos po ang programang ini. Randy, Engineer Randy, entertainer, pasalamat kita at yaon kang ngunyan, digdi mismo sa studio kang Home Radio Naga 95.1. Kaibanan ta si President Don Ferdinand siya. Yan po dyan sa luwas. Entertainer, kumusta man ang dalagan kang business? Yung ka sa construction industry, ano man ang naging dalagan kang pagnenegosyo mo niyan? Sa construction po, talagang paglaog ang ECQ, gabos talaga sinakitan. Sabi nga ni, baga po ni Jack Ma, ang lalaban mo niyan, bako na ang kumita, kundi ang mag-survive. Okay. Pero sa ngunyan po, ngunyan na panahon na, medyo po nagre-recover na ito ang construction. Kaya lang may mga part na talagang, araw po kang mga na-affect din kang COVID, like mga eskwelahan. Talaga pong sa mga construction sa eskwelahan, sa mga hotel, talagang yan ang affected na maray. Ang mga hotel pati mo yan, talagang as in an occupancy rate, hababaan naman right, tas si man talaga magpapara-travel mo yan. Pero na lang kung ginagamit sa COVID quarantine facility, alagad super discounted man yan. Nagbabayad kayan ang gobyerno. So, paano ka mo nakaahon, digdi sa, sa sitwasyon na ini? Talaga pong sa construction, kaya po talaga mag-isip ng paagi. Aram ta po baga ang construction, kabali na ang mga tao. Na kung kami magpundo, sigurado si mga tao, pundo man, paano man nakakanalinda. Ang na-realize mi po, ang real estate, ang selling, dahil guys siyang affected. So, nag-concentrate po kami ngunyan sa real estate. Talagang matugdo kaming arong, pwedeng ipabakal. Talagang kung sa mga magpapakonstruct ng mga establishment, mayo po talaga ngunyan. So, nag-focus ka mo, Engineer Randy, sa mga residential construction. Yes po, mga residential construction po. In fact, naririsa ko man daw yan kung nakaka-beribisita ako sa mga subdivision. Ikaw talaga mga tuturugdok na mga residential structures, mga harong.
As in, nakakaugma well, as a former mayor, naugma ako na daw para paano nagdadalagan ang satuyang ekonomiya dito sa Naga, as in sa Bicol. So, apera kang mga residential structures, ano pa ang medyo nagbabawi-bawi na an industriya kan construction? Sa gobyerno po, base lang sa obserbasyon ko, tama man akong proper data, nailing ko din na nagbabalik na din ang mga infrastructure project ang gobyerno. Mailing mo, ngani, dito sa Magsaysay, labo-labo na naman sa mga ibang lugar. Siguro po, sa tao kaya, di man ako nag-kokong project sa gobyerno, nailing ko din na base lang sa observation ko na nagbabalik na din po ang mga government projects. Okay, good. Nagbabalik na yan. Pero kaya talagang fully funded man yan kan DPWH o kang mga gobyerno lokal for this year. Although, ngunyan nga ni talaga, persado na mag-aigwan ni mga realignment of funds, na otorisado man nga ni kan Department of Budget and Management, ninhulita ang prioridad talaga kunyan. Iyo ang ayuda sa mga tao na naapektaran kani mga lockdown and quarantine na ini na nangyayari ninhuli nga rin sa pandemya. Ano ang garo outlook, ano ang sa imong paghiling pananaw sa maarabot na taon, like for example 2021 and 2022, ano daw ang mangyayari diyan sa hiling mo as a businessman engaged in construction for quite a time already, saro ka sa mga talagang pusog na may sadiri kang mga construction establishments dito sa siyudad ni Naga. Ano sa hiling mo? Madagos-dagos na ang pag-rebound kang construction industry in the next few months and in the next few years? Sa hiling ko po, sa sakuyang opinion, pag nawala na ang factor kang COVID, dahil sa kadakol na delay, na pending, maboom ang construction after kang COVID. Let's say for example, pag nagkaiba ng vaccine, siyempre po sa mga dating plano, idadagos mang giraray. And we're hoping na talagang mag-rebound na ang construction para naman makabawi na din ang mga negosyasyon. Kaso rin ka pa nakabali sa may iba kita sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Actually po, 2005 siguro ito, or na basta, nag-member ako ng 2 years. Tapos nagpahingalo ako, nagbalik otro ako, this is my second year ulit sa okay. yung active participation. Pero, Well, aron naman na si hermano mo, si Engineer Boy Aman, was one of the past presidents of Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Ngunyan, tano ta ika ang pinili na maging chairman kan Bicol Businessman ngunyan na taon? siguro po malakas ako kay President siya. Ano po garo, last year po kaya na-assign ako po sa vice chair, ako kang Reconex. And si June Ano yung Reconex niya? Real Estate and Construction Expo. Itong exposition Opo. last year. Okay. Nagilibong po sa JMR. So, siguro kang last year, saro sa mga sa BBM, sa Bicol Businessman, saro sa mga nag-click itong Reconex Me. And ako po si Vice Chair ni June Calao. And pinakailan po ako ni Pres Don siya na magkapot ng BBM mo niya na taon. Okay. So, kumusta man? Kaso rin nagpunpanan kang siyempre ngunya na bulan yan, ngunya na bulan na Agosto, aron tama baga, pag Agosto ayo dayan ang lean period or lean month kang pagnenegosyo. Although ining pagpili kang Agosto, perang taon naman na ginigibo yan, kaya nga ni garo pinili yan kan mga nakaaging mga administrasyon kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry para sa bulan na iyan na medyo lean ang business activities, yaon masalbar ma-inject ma-infuse ning business activities paagi kang Bicol Business Month. Kaso rin nagpuon ini mga aktibidades nindo. As in, ano ang mga aktibidades na giniribo na asin mangyayari pa ngunya na bulan na Agosto? Officially po, ang nag-open po ang programa kang August 20, ang programa kang BBM. Officially po nag-open yung program kang August 20.
This is our third day today po. And Mhm. Araldo po kami igawang, since opening, Araldo ko kaming activity. Pero, before pa po kang opening, dakol na din kaming ginibo. Pag lawag lang po ang GCQ, naghiro na kami. Preparation po digdi. So, matatapos po ang Bicol Businessman sa September 19 po actually. Pero yung last activity na online is on September 12. Biglang po talaga siyang parang, kasi nga ni po ngunyan, kulang activities sa piyesta, ninuli sa COVID. Parang sakop mi itong harali na siyang magfiesta. Dahil mi lang talaga sinakop si Fiesta Week. Kasi para naman sa tuyang ina. Mhm. Arachan po, kakaulayin ta po giraray, papadagos ang pagkaulay ki Engineer Randy Aman, mabelta po kita, kaibanan pa man po giraray ang chairman kan 2020 Bicol Business Month, pakalihis kan magkapirang pagirumdum. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Masing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in Motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. Okay, belta po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko, Weekly Community Forum. Kaibanan mo po giraray ang sinong lingkod, Abogado Juan. Asin kaibanan tapangunyan, ang chairman kan 2020 Bicol Business Month, si Engineer Randy Aman. Ngunyan, Engineer Randy, kasumago, napag-urulay-ulayan ta, manungod nga ni sa kung anong mga nangyayari, particularmente sa negosyo mo, asin sa real estate, sa construction industry in general. Sa real estate man, ano man ang masasabi mo? Ninhuli tayo kabaga ang presidente kang Rebap, Naga and Camarines Sur Chapter. Sa real estate selling po, magayon ang dalagan mo yan. Nangangalas mangani kami kung ano nangyayari. Maray pasinta may pambakal, ano? COVID, dakol nagbabakal harong. Mhm. Pero po talaga yung leasing, yun ang talagang nag-aagrangay man na kadako din nga ni pong request sa chamber na tabangan sinda. May mga pagi po kaming ginibo na negotiate mi din sa city para din matabangan ta sa mga nasa leasing po. Mhm. Hotels and ito po may mga building na pinapaarkilahan. Sinda Okay. natin naman. Ano man ang ginigibo nindo? Siyempre, ang mga miyembro kang Metro Naga Chamber of Commerce Industry, mismo ang mga industry players dito sa Ciudad de Naga and Metro Naga area, dito sa Camarines Sur, ano man ang napapag-urlay nindo kung paano man magkakaigwan ng mga drastic adjustments. For example, paano man talaga masingil ning si dati kung mayo man nga ning gayong business activity o kita ito nag-aarkila. Ano man ang naging lakdang nindo, mano dyan? May mga proposal po kami na sa city na sa real estate tax na although nakagibo na po kami ng resolution pero syempre nasa city pa Ay, rin Engineer naman. Randy, bago itong tax, itong ng arkila, itong mga lessors, ito may mga saliring mga building baga, ano man ang naging lakdan nindo kung igwa para mababaan baga kung pwede ang mga rentaman baga kang pag-aarkila at aram ta na ang itong IATF kan nakaaging Marso or April nagkaigwa ning orden na kung pwede oktaba itong mga pagsingil ng renta for 2 months. Oktaba lang. Sisingil mang giraray. Pero oktaba lang. Pero ngunyan na oktaba na to, ano man ang naging lakdang ko igwa ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Actually po, di pa kami nagkaigwa ng solidong lakbang para dyan. Pero nagkaigwa po kami ng survey. Mhm. So before po po ng ang businessman,
nag-ikot po kami and naghanap muna kami ng feedback. Duman po sa solidong lakbang, sa ngunyan po may papiga, adalan pa lang. Okay. Pero at least napapag-urulayan yan. At ngayon baga talagang magkakaigwa ni mga adjustments, itong lessor, tapos itong lesiman, kung paano man giraray matinera no, sa pigaarkilahan na espasyo para maipadagos siya man sa iyang business. May hiling mo kaya maglibot-libot ka rin di sa Ciudad Dinago, nagpaligas pa ako kang nakaagi. Talaga igwa Bakante. mga bakante talaga. I mean, for lease, may nakalabot. Sabi yun, itong mga dating burokas establishments, ikaw talaga nagsarado. So, yaw namin yan sa nito sa agenda. Yan bagay na yan. Inaadalan na po. Kaya lang talagang medyo talagang masakit, pero inaadalan niyo po ako ng mga lakbang dapat gibuhon. Ito man manungod sa real estate tax na naunambitan mo kasbago. Ano man ang pigpapakiulay nito sa gobyerno lokal ka Ciudad Dinaga? Yan po kaya ang nakuha amin sa survey talaga na magkaigwa ng consideration sa real estate tax. Na pigbabayadan annually. So, ipinapaabot niyo po sa City Hall. Pero siyempre, deman kita kayan ang ma-decide. Deman kita ang nasa City Hall pag iraray ang last ang last say. Pero po, nag-propose na kita. Technically and legally, ikaw kay kitang local tax code na bigapod. It's actually a national law. Pattern lang dyan itong mga ordinansa kang mga gobyerno lokal, siring kang gobyerno lokal kang Ciudad Dinaga. And they really have to pass and enact an ordinance para maisakatuparan o mangyari. Iyan kagadanin doon na mag-iaigwa ng mga konsiderasyon. Anong klaseng konsiderasyon? Mapa-discount o tax holiday o kaya tax credit? Anong klaseng mechanism ang nasa isip nito kayan? Si pag-iisip mi po, so discount na naitatao, kung mag-early payment ka, parang na-extend lang yung deadline. Okay. So, bako man talaga itong talagang napapabayado na talaga pwede because it is a national law. So, yaon pa yan. Bad man lamang mahiling kung igual legal basis ang sangguni ang panlunsod, tibaad matawan ning paagi na mapagbigyan yan sa indong kaagadan. So, Engineer Randy Aman, by way of last question, ano man ang narisamo mo niyan na pandemic Bicol Business Month? Puro virtual, may mga virtual, may mga webinars ka mo, may meetings nito virtual. So, ano ang impact kayan sa selebrasyon kay ini yung Bicol Business Month? Nagkago po kami ng programa talaga, puro siya online. Actually po ngunyan, may ongoing kaming itong PRC accredited webinar. Pero next week po, mas magayon po, tayo kaming parang digital na matabang po sa e-commerce, sa online marketing. Para parang maipaabot din sa mga, narisata po kaya ba, kadapon naging online sellers. Online sellers, may online barter, kung ano-ano na basta online. In fact, sa Reyes na naging topic ta ka nakaagi na itong PM sent, HM, bawal, kaya po maging transparent. Anyway, so, iyan ang nangyayari ngunyan. Kumusta man ang participation kang publiko? Sa ngunyan po, dakol nagdadalan, dakol nagpa-participate. So, kaso mas ka ngunyan, dakol po piging mamonitor mi man. Dakolon parang interested na magdangog sa tuyang programa. Anong social media tools ang gamit nito dyan? Igo po kaming Zoom na yung pong Zoom link nakalag na duman sa Metro Naga Chamber of Commerce. Kapag maduma ka sa Facebook page ng Metro Naga, i-click mo na lang. And naka-live din po siya sa Metro Naga Chamber of Commerce. Facebook page. Facebook page. May may bayad pag ma-register ka sa Zoom to be able to attend the webinars and other activities of in connection with the Bicol Business Month. Ito pong sa PRC, iba pong fee na itong required tayo ang PRC. Pero po yung naka-live sa Facebook Live, sa Facebook page, syempre may siyang bayad. So, paano siya halimbawa ako, ordinaryong namamanuaan, paano ako ma-log in dyan sa Zoom?
Sa sumpong ngunyan, ang day po naka-register sa PRC, day may po i-accept talaga sa PRC lang siya. Yung pero po yung mga masunod may program, dapat po si Sai pwede nang mag-login kasi po free na. So, ipapublishin do itong ID number and password kang Zoom para Yes, po. makadalan siya kan malain-lain activities and mga webinars and programs Yes po. kan Bicol Businessman. Duwang pagi po, pwede sila mag-zoom, pwede din sa Facebook Live. Okay. Duwang pagi po sila So, Engineer Randy Aman, the chairman of the 2020 Bicol Businessman, imbitaran mo ang mga nagdadarang mo ganyan. Nag-iimbitar po ako sa Gabos na kung makadalan ka mo kung sa mga programa sa Facebook Live, magduman lang po sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry na FB page. Nayaw na po duman si Zoom and yaw na din po duman si naka-live na po. And gusto ko lang pong ipaabot na ang chamber po, ang Metro Naga Chamber of Commerce, ang objective mi po talaga ngunyan is recovery kang sa tuyang mga negosyo, especially po sa mga saradit. So, sana po ining programa mi makatabang man lamang sa Indo. Kaya po iniimbitan ko kamo Gabos. Puro pakanta po, mga tugang, ang sa tuyang naging resource person ngunyan sa tuyang programa, ang Enot, of course, si Engineer Randy Aman, ang chairman kang 2020 Bicol Businessman. Mabelta po ang programang Hapot Mo Simbagko Weekly Online Community Forum. Mula nang mag-lockdown sa Metro Manila, hindi na makapagbenta ng halaman at makapag-landscape sa parting Northern at Southern Luzon ang mahigit 300 landscapers sa bayan ng Giginto, Bulacan. Si Mang Lawrence Marcelo, dating kumikita ng hindi bababa sa 200,000 pesos sa isang kontrata. Ngayon, wala pa rin nagpapalandscape sa kanya. Nagkakamatay na rin ang mga tanim nilang halaman dahil sa matinding init. Back to zero talaga, pati nga yung ikang naipon namin konti. Naggalaw na rin. Talagang mahirap kumuha ngayon ng trabaho. May kontrata ako dito lang sa Bulacan. Para naman kumita, nagbabagsak ng presyo na rin ang ilang maghahalaman. Wala pong namimili po talaga. Medyo nagbibenta na kami ng medyo mababa na sa price. Tapos maganda yung ayos sa labas. Ilan naman sa mga mamimili, mas pinili na lang na magtanim ng indoor na halaman kaysa landscape. Anila, malaking tipid at bawas stress at iwas pa sa sakit na COVID. Pero kapag indoor, parang ikaw lang personal mo lang yung mag-aalaga sa plants. Parang hindi mo kailangan makapag-interact with other people muna kasi mas safe. Kilala ang bayan ng Giginto sa Bulacan bilang garden capital ng bansa. Dito rin itatayo ang kauna-unahang tissue culture laboratory sa Pilipinas. Nestor Torres, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Just mabalos po sa UNTV for that news item na pigpahiling po sa Satuya Gabos. Bago po kita magpadagos, igo po mga magkapirang mga kaputan igdi. Yan po, haliki Miss Ruby Millares, morning attorney. Ano ta garo government lang tinaasan salary kan mga nurses. Paano man po ang private. So, hapot po ligdi, kung daw gobyerno lang ang ralang ang sweldo kang nurses. Ano tani, yaw naman po ngunyan ang presidente kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, si Mr. Don siya. Nadadaw niya man, so he's taking note of this. Itong government nurses lang ang piglangkawan ang mga sweldo. Ninuli nga nito igwang orden hali nga ni sa gobyerno nasyonal na magkaigwaning adjustments sa basic salary kan mga nurses para ang mga nurses din para abroad kay puantang maray ang health workers. Kudos po pala sa gabos sa mga health workers, sa nurses, sa doctors, medical technologists, itong mga pharmacists, gabos po na yaon sa pati mga janitors ngani kan mga hospital, mga staff, they're all exposed dito po sa COVID
asa mo pong pagsaludar sa sedo pong sakripisyo. Ay gawa po sa rong hapot, ahali po ki Mr. Ed Yu of NIA and the editor-in-chief of Bicol Mail. MNCCI has no data on the number of its members affected by COVID. How many of these firms, employees were laid off or retrenched, etc. So, arachan, pwede mag-comment kayo ni si Engineer Doncia, si Engineer na pati, si Mr. Doncia, si Engineer Randy Aman, tapos na po ang sa iyang interview. So, yan po girari kita dito sa programa. And ikaduha ta pong guest. The second and last guest is no less than the chairman of, or the president of the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Aram po nindo si Don, amigo ko po ning Maray. Dakulaon po ang naitabang kaini sa tuya, dito sa Ciudad de Naga. Kang kita yaon pa man sa gobyerno lokal, very solid ang partnership kan gobyerno lokal ka Ciudad de Naga asin kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Magpahanggang ngunyan man po ano. So Mr. Ferdinand Doncia is a graduate of accountancy from San Beda College or San Beda University na ngunyan. The eldest child of Mr. Bonifacio Jun Sia and Mrs. Tessie Sia. He is on his third year and currently the 16th president of the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Welcome to the program, President Doncia. Salamat po Maray Padi, Mayor Jan. Salamat po sa hapot ko, hapot mo, simbag ko, Bugaduan, saka po sa mga gabos po nagdadangog kang sa 95.1 Home Radio. Inutinod, salamat na Maray sa imong pagpa-unra sa tuyong imbitasyon na maging parte ka mo ni Engineer Randy Aman didi sa programang ini. Bago kita magpadagos, President Don, pang duwang termino mo na ini, as President of Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Third na po. Third. So, ang bilang ko, ano? Si pangado, kunin po kaya, garo day lang na matita. Garo, COVID. kaya medyo... Itong first term mo, ikaw mismo ang chairman kang Bicol Businessman. Di pa ako kanto, president. Tanda mo to, itong chairman ka, yaw kita sa plaza. Iya po. Kaya gawa car show. Iyo. So, at that time, garo 2017 to, day ka pa presidente ka to. So, after that, 18, 19, and 20. So, ika na ang pinakahalawig na nagsiserving presidente. Di man po. Ikaw pa masaloy dyan. Si sinanglian ko po, 3 years man po siya. 3 years man. Ang pinakali po gayon si past President Tony Concepcion. Na limang panahon, si Cho Tony. Iya po. Si Cho Tony talaga, tanda ako, haros yaon yan permi dyan sa, sa opisina dati, sa Panganiban. Iya po. Talagang tutok na Maray, siring mo man bilang presidente. How is it? How is it to be functioning as a president of business, particularly Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, before and during the pandemic? Iya po. Inot po. Gratifying man po, syempre, na ika nagsiservice sa kapwa mo mga negosyante, sa kapwa. Bako man lang po kaya mga negosyante ang apektado, kundi po si mga empleyado din po. Mm-hmm. So talagang medyo mapagal din dahil sa syempre kay paano mong i-manage ang oras mo uga kami din pong oras sa dapat sa pamilya saka sa mo din sa diring negosyo. Kaya medyo masakit po. Pero sabi ta po nga ni nakakaugma, nakakatabang puso. Tapos po sa ikaduha mo pong hapot na ang diferensya, mas masakit po kunya na Maray dahil po kay puwanan mo talaga pong i-manage. Number 1, i-manage, saka po ikaduha with caution. Kasi, di ka po basta ang mobility ngunyan, ang paghiro limitado po. May po kita opisina ngunyan work safety. Safety man po kang mga
employees na po, aram tabaga po ang satuyang Especially so, Office. President Don, tang office indo. iya po. Yaw sa JMR Quarantine Coliseum. facility po sa Alaog. So, Yun talaga yung pinaka-frontline ka nag-aarabutan Iya po. haling ibang lugar. Na Iya duman po. pig rapid test garo. Duman mismo duman sa... po, ang rapid test, tapos uga din po JMR duman yung Coliseum. mga naka-quarantine po. Itong quarantine facility din po. Okay. So, bari na yan na araw talaga kayan ang sa indong ginigib mo niyan na di na ma-report duman Iya po. sa indong opisina. Ngunyan, igwang kaputan kasubago, inot itong sa nurses, you've Iya taken po. note of that already, President Don. Iba kaya talaga pag sa gobyerno, iba man sa pribado, naghahapot lang, itong naghapot kasubago. Pwede tapos yun po. Ngunyan, si Mr. Edu, the editor of Bicol Mail, ang nahapot niya, MNCCI has no data on the number of the members affected by COVID. How many of these firms employees were laid off or retrenched? Ito ang nagkataranggal ko igwaman. Sa ngunyan po, di pa po kompleto ang data ta, pero duman po sa pinaka-affected na sektor, lalo na po itong tourism, uwa na po kita duman data. So, ang expected po na mawaran yung trabaho hanggang December, mga 48% po kang workforce. Kan tourism industry. Yes po. So, you're in particular, Hotel and restaurants, tapos ito pong mga other tourism related na mga businesses. narisata sa sa mga restaurants in particular, nag-innovate sinda nagkakaigwa na sinda ning tie up with itong mga delivery services. Aron kang pan-delivery, itong Hungryly, tapos ining Food Panda. Yeah po. Dati garo nag-realize sinda sa mga walk-in. Ngunyan talagang nag-level up sinda na pwede na mag-deliver. So, iyon na yan sinaging lockdown ninda. Yeah po. Para maprotehan man itong mga empleyado ninda, hindi sinda mo para retrench. Because retrenchment under these circumstances, ining pandemya, pwede man talaga, in fact, it is authorized under the labor code, provided that the retrenched employees will be given their due, itong pigaapod na separation pay. So, well, kung si Mr. Edu nagdadangog, actually, igwang datos kani, dapat, ang DOLE, ang Department of Labor and Employment Office, field office, hindi sa probinsya kang Camarines Sur, and perhaps you have tie-ups naman with government agencies like DOLE. But sa end nindo tabi, President Don, ano man ang mga napapag-uralay nindo para maatubang ning tultol ini arog kani yung sitwasyon. Ang focus na po talaga ngunyan is to encourage business to kumbaga alter their business model. Takong katubaga po ang kang under the previous normal situation, normal na situation nga po. Kung natutuod po kita na ang araw po kanina padalagan takan sa tuyang negosyo, araw po kanina nakukuha ang income, ngunyan po talaga totally na-reverse po ito. So, kay po ta pong magbago, paano po kita makaka-adapt kunyan? Kasi bago nga ni President Don, na-mention ni Engineer Randy Aman, na ang lalaban mo niyan para mag-survive. I mean, para dahil lang talaga magsarado. In fact, talaga magiling ka na sa palibot mo, igwa talaga nagsarado na. Kaya itong mga natatada na talagang pusog pa ang sa indang pagtubod na ma-survive ang business, kaipuhan na ma-maintain din yan. So, how do you balance? Ano ito ba ang business? Igwa dapat income, igwang expenses. Igwang pala o igwang paluwa. So, how do you balance both na arugani ka ang sitwasyon? Kaya paano ta po nga ni Mayor innovate kita. Ang iba ba pong mga sa tuya pong mga negosyo, ito pong mga food delivery,
ano na po sila ng frozen na mga na dati dahil nagtitindang frozen mga food. So kaya po nanta po mag ng business model ta, kaya po nanta po mag-adapt sa digital technology ngunyan. Tayo po talaga ang kumbaga, iyo ang nagsusurvive po ngunyan. Si mga kato mga digital platform na dahil mapipapansin ngunyan, iyo po ang namamayagpag sa larangan ng negosyo. Okay, President Don, mga tugang kaibanan ta po ngunyan, ang mismong presidente, ang matibay, hoben na presidente on his third term already as President of the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Asin ngunyan, nagkakaigwa po kita ng Bicol Business Month. Maberta po ang sa tuyang programa, pakaliis po ng magkapirang pagirumdum. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Masing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. Mga tugang sa programang Hapot Mo, Simbagko Weekly Community Forum. Siyempre, live kita sa Facebook page kang Hapot Mo Simbagko Abogado Juan. Asin po, live na live dito po sa Home Radio 95.1. Actually, starting next week po, maako na kami ng mga phone-in questions related to the topic being discussed. So, ano na po kita. Ngunyan kaya may papakalay lang po kitang mga technical issues, kaya oktaba ta po yan. Yan, pag ako na po ni mga sa ngunyan, puro lang mga text messages sa live ta. Pero beginning next week, ako na po kita ng phone-in questions para po masimbagan tulos ang sa indong mga kaputan. Ngunyan, berta po kita, kay balanta si President Doncia, Ferdinand Doncia, kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Iko pong hanging question kasabago doon, itong haliki Mr. Ed. Itong hali naman sa nag-message, manungod nga naman sa mga nurses. So anong offhand, anong reaction mo duman? Ay, ito baga po kayang mga government nurses, talaga pong ang DOH po mismo nagsabi talaga na dahil sa pagal-pagalan sa tuyang deserving man po talaga sindang magkaugwan ng pay raise po. Pero po pag abot po kayo sa mga private, although deserving din po sinda, kapares equally deserving. Kaya lang po ang mga private di man po covered kang mga national na na pag-abot sa pagpasweldo. So especially na talaga nagtitiritibang sinda kang survival. Pero po kami po sa Metro Naga Chamber medical institutions. Kita po sa MNCCI, pig-encourage support, pabor po kita na talagang langkawan sinda. Kaya lang po siyempre, dahil po sa pribado po yan, maaman po yan yung nakukuang ayuda sa gobyerno. Siyempre, dapat isipon ta din ang financial capacity kang sarong private institution or private hospital. Kaya po, base man po sinda, duman sa pigsasabi kan dole na kung ano ang dapat na minimum na isuldo sa inda. Okay, President Don, papaaram ta lang sa mga viewers, sa kapos po nagdadangog na ang hashtag tapo nganyan, hashtag HMSK Business. Kung gusto po nito manggana nin BDBD, hand-woven and hand-embroidered Abogado Juan face mask, mag-message na sa FB Live. Ito pong 5 inot na marireceive na nag-hashtag HMSK Business.
matatawan po kamo kay ini yung face mask na ini by BDBD of Bernadette de los Santos of Baao, Camarines Sur. Starting next week, mapanood kita kay ini yung mga face shields, ano po, libre. Maako po kami mga colors. Kung may hapot po kamo, asin nasimbaganta, you will be entitled to the face shields. Aron tama baga, basic necessity na sa new normal ining face shields na ini. So we'll wait for your messages and later on announce the winners. Ngunyan, President Don, balik kita duman sa question on the nurses. Initially, na-mentionan mo na you're doing something about it. Iya po. Talaga pong advocacy at tamang po sa advocacy at na tabangan si Gabos na nag-aasigurar na kita Gabos hindi uligtas. Sinda po ang talagang nasa frontline, number 1 na nasa frontline, sinda po ang pinaka number 1 na pwedeng mahawa kang sa tuyang pandemic po nga, yung COVID-19. So dapat po, minararapat, kumbaga, kung po pwede man sana, kung may igagastos man yung mga private institution na dapat gastusan, iyo po siguro ang paglangkaw din kan sa mga pay. Ano po? Okay. Pasalamatan ta mga tugang si Miss Ruby Milanes. Siya po ang nagpaabot ng kaputan niyan. And of course, pasalamatan ta po ang magkapira sa mga viewers ta. Dr. Teresa Romano of Tabaco City. Salamat po sa imong pagdalan. Si Hermana nagdadala nun from Vietnam. Mary Bernadette Bogat Alejo, Myla D.V. Saludes, Rose Toledo, si Ma'am Rose, si Kagawad Andres Espina, Mr. Romy Nuica, dating Kagawad Jojen Alanis, Marian Briones, Aryo si Maan, kan Sabang, si Mr. Rayban, Jonathan Abante from US, si Jonathan Abante. Si Maring Senya Castillo from Canada, Maria Lopez Ranyola from Manila. Yaw si PCCI Vice President Clarin Palomares watching. Kagurgul po ligdi na nag-ande ko na po gabos mababasa. So, salamat po sa gabos na nag-aantabay dito po sa tuyang programa. Halata naton ta itong mga nanggarana po. Iwanang ng garana ma'am. Piglilista na po. We will announce the winners. Ito po ng garana kang BDBD face masks. Ngunyan, President Don, medyo patapos na sa tuyang programa. Ano ang plano kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry sa maarabot na taon? Magayon pong maray na hapot. Ano po, padi, katong pagpuon po kaniyong taon na iniyo, nagkauga po kita ng business planning. Tapos sabi ko nga bago ako magtapos, gusto ko, si mga nagkagiributan na po, ipadagos, saka may ipadagos din ka masunod sa kuya. Tapos pangalawa po, si mga... Ano rin matapos ang term mo? Yung third term mo? December 31 po. Okay, so from January 1 to December 31, 2020. 2020 po. Pero pwede ka pa maning fourth term, bagong iyo? Day na po. Day na? Day na. May term limit po kita. May term limit kita. Okay. It has been indeed a very fruitful term na sa termino mo gulpi mga nangyari sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Can you cite a few innovations sa term mo bilang President? Very fruitful and very challenging because of the COVID-19. Dahil naman po. You are the COVID President. Yes po. Actually po, ang number 1 ta pong mga trust baga po kan chamber is of course para sa mga members karayhayan, saka kumbaga ikaka-asenso, lalo na naman sa MSME po.
Ganyan po, ang plano po talaga, we should encourage our businessmen, si mga members na po na to go into digital technology, ano po, to adapt the digital platform that would help their business, ano po. Masakiton po ngunit na maray na magnegosyo kung mayo kang katuwang ning digital na platform. Kasi po mayo po kitang halos pinagbabawal po ang mga face-to-face. Masakiton pong maray ang satuyang mga negosyo kasi ang pintutugutan lang po na makalaog sa indong mga establishment is kumbaga may percentage lang bako itong full capacity. So, kay Puanan po talaga mag-innovate. So, number 1 is digital. Number 2 din po, dahil po hindi sa COVID-19, bako lang po si pag income ang satuyang pig tutukan, kundi po kung paano din po kita makatabang, makontain ini yung COVID-19 na virus. So, ma-launch po kita, actually, ilo-launch po itong ina-upload na ito pong contact tracing application na in partnership po yan with the city government and of course, the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry and NUECA. So, magayon pong maray, makakapagian po ini sa mga negosyante. Ano po? Aram tama baga po na pag naglalaog baga po kita sa mga establishments, may fill up ang baga po kitang registration. So, para sa contact tracing. Iya po. Ngunyan po, nauga na po. Sabi nga ni Kenga iba, contract tracing. Yes po. Garo kay kontrata. Bagong contact. Iya po. Ang downside po kayo sa business is that kung halimbawa po, medyo gulpian sa tuyang kliyente, papirila po yan sa luwas dahil sa nag-fill up. So, si iba po nasusuya na dahil nahali na lang po. So, it's bad for business. Pero po, kung po kita application, matap lang, mas okay na. QR code po. So, pakatapos po kaya... So, ano yan? Kabali yan sa mga Bicol line indo? Iya po. Yan, sa Bicol Businessman? Actually po, kung nagdalan po kita katong forum, katong nakaaging 20, nabanggit ko na po yan, pigpainin ko na po si magiging so, sitwasyon. So, how can Metro Naga Chamber of Commerce assist the businesses na level up na sa aruge na Actually po, transactions? Pipiliton ta po na kabus po sinda magpartisipar. Kasi po, duman po sa application mismo, duwa pong bagay, saro sa citizenry, saro din po sa business establishments. Ang mangyayari po kaya dyan, Mayor, pag halimbawa po, example po, naglaog ka po sa sarong establishment. Halimbawa, establishment A, August 22, 10 o'clock. Tapos po, pag abot kang panahon, nagka-uga ka baga, tinamaan ka ng COVID, so maaaraman tulos kung saan ka nagduman, tapos kung si Simon po ang nagdurman, nakaibanan mo katong aldaw sa kakatong oras na ito. So, magte-text blast na po kayan, hanapon na po si mga nakahalubilo or nakasabay mo katong time po na ito. Okay, so talagang very challenging ang sa imong liderato niyan, especially so that one of the most affected sectors of the society, talagang yung business sector. So, salamat ang maray, President Don, siyempre man, kay Engineer Randy Aman, ang chairman kang 2020 Bicol Business Month. Asin ang intero mga opisyalis ka Metro Naga Chamber of Commerce and Industry and members na nahiling na talagang for the pampirang taon na ni Bicol Business Month. 16th year. Talagang dahil nagsusuko, perming yaon, nagtatabang. Bako lang sa sektor kang industriya, asin sa business, kundi maging sa mga empleyado man, asin sa publiko. And how to make doing business easy under pandemic situation. So, parting words, Mr. Don, President Don Sia. Inot na inot po, gusto ko pong pasalamat po sa home radio, saka sa programa mo po, pati hapot mo, simbag ko, abogadohan. May sasabihin na po ako sa padi na kung pwede kong kung tatandaan ta po, ang
maski po sa PCCI, nabisto pong maray ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry dahil po sa collaboration kang business sector sa kakang local government. Ano po? Inot na inot po, gusto ko po ipahayag na kami po nagpapasalamat sa host na po unyan. Ang saro po sa saro po sa proyekto kang Metro Naga Chamber na talagang na-recognize kang national, kinagana po nga ni kang Metro Naga Chamber of Commerce Industry for 3 years as most outstanding chamber of the Philippines. For 3 consecutive years, saka naging Hall of Fame, ito po inaapuntang General Business Registry. Ano po? Ito po Naga City Business Registry. Ano po? Na ang author po nga ni kato, naging katuwang tapo kato na maging ordinance, is ito pong former councilor na si Jan Bongat po, na naging alcalde po for 10 years. So, saro po yan sa pinakadakulang unra na natanggap kan chamber dahil po duman sa ordinance pong ito. Hanggang yan, yaon pa. Iya pa po. So, kami po sa business sector, dakulang pasalamat po sa imo padi. Saka, syempre sa City Government of Naga, na puun kadto hanggang ngunyan, parehas man po girari ang iribana. Dahil po sa mga, ito po bagang inaapod tang relasyon na simento takatong mga nakaaging panahon, magpuon po kay Mayor Obredo, magpuon po, tapos po tapos po si ngunyan po kay Mayor Legacion. So kami po, dakulang maray ang pasasalamat sa syudad ning Naga, sa City Government of Naga, sa kasagabos na nagserve po sa syudad po. Okay, thank you very much, President Don Sia, kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Asin syempre, kasabagon, nakibana na po si Engineer Boy Aman, Randy Aman, perming nasa isip ko, Engineer Randy Aman, and Chairman kan 2020 Bicol Business Month. So, patapos na po kita, sana po ang winners. Thank you very much, Don. Pwede? Winners po kang Bidi-Bidi, Abogado Juan Face Mask, Miss Pichi de la Cruz, Mr. Alan Tapad, the Chief Tanod of Barangay Lerma, Mr. Mazi Basilio, Pading Mazi, sirimang ki Miss Michelle Allen Calio. So, thank you very much sa inyo kabos. Mabelta po ang programang Hapot Mo Simbagko Weekly Community Forum. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Basing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano-Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Bidi-Bidi Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. Welcome po kita sa programang Hapot Mo Simbagko Weekly Online Forum. Inip po si Abogado Juan. Masurog sa tama, makontra sa sala. Taan tama-tama, ang sala, sala.